amrani yanfa'ani lil mu'min. Kata Ali na amrani yarfa'ani lil mu'min. Kata Peter Ali na amrani yanfa'ani bala minal mu'min. Pamakin ko niwa ya mo setan bibiya. Iwan bin Abi Thalib radhiyallahu anhu karramallahu wajhah. Dua tigu Ali aku mapa dalam kotau dua tigu Ali mapa dalam manusia belasan Allah ya terjawab aku dua tigu Ali bin Abi Thalib mapa dalam manusia matag saged kagetag minum kana buong tatap dia mo kasi gedino la yadumani di tatap adi kay dua ini uga sa di kapag yung napagawargan kenapa rekan kedad lubar ka pagudas pagawar ka antunaw na kaya dua as-sabab wal quwwah as-sabab wal quwwah. Pagkada yatin wali binabita di bamatag sige di manusia na sa kamuda niya. Yan nga kami na ito na istigyo. Yan ka lubay ka. Yan pa ka lubay. Ha? Piste din na dito. Gira, mamugat na pamumuluan sa ng taman. Pamumuluan sa bakan. Pamumuluan sa kasikan. Ha? Oh, basta manudeta. Pamumula sa kapag-injuy. Pamumula sa kapag-gaman. Ikira manudeta. Okay, na andi kata ni mo tayo asokang na pagawa, nabukan ng kakuman. Nabukan ng andita. Nabukan ng atitanusan. Nabukan ng kalumanakaw. Ngayon, nabiyada ko kamuda. Inawakan niya. Tanggapin mo yung Tuhan. Piyuro. At kata kapapangamugan na. Igira ba ko din sa mama, nakakayo sa matay dabay na miyakang bulatod na mata niyan. Napagabagagiraw, niya wata. O ay, natutugan yan. Agi panguna sa pamudas. Okay, nani ka pakatuan niya, nasumagay chuwata natin eh, may butuwag yatin na, di ka sana na. Ayaw mana niya, nabiyan eh. Okay, so ato namin ni na resibirian, o kamuda niya na resibirian, o katuan niya, niya ko ito talang niya. Katay niya mga logstan, at yung dudong. Bumunay ka, yan nga yung dudong na, di ba naman logstan ka? Di ba nabura ka ng mato Ayaw mo di ba nakatuwa ka, lumasan na isinyo aja nga manurong niya mga hindi. Kaapyaso ka ka, nagubitibila ang mga watay na kakaway mo na. Kang ni bubukol na mga wata. Ngayon, namiyada mo kang muda. Lumiran sa perong patuwa. Nasi sa surat Yasin, na ayat yan tuluan sa surat Yasin, na ayat tingin na wala ano manusia, na adi ka pakatuan yan, na gusto siya kamawatay. Gusto siya kamawatay. Igira wata so, igira sa wata ka na sarap niya. Durag na. Napali ko di kinapin ruwata ka, di ka di panungit, nalala niya na sa ko, napanungit talaga. Na ano di ka pangatulog, nakapanungit ka maguba di ko kami. Baka kasi mamusgan niya manipul kita. Ang yung katiruan na sa surat to, Yasin, ayaw man niya na ano di ka pangatulog manusia na kusuisa, Kawawata. Na, so ayaw man niya na wata, naapian ko rin kedusan niya na digilista. Na sumabog sa Lukas,
Akia daan sa tanod, ako niya sa awawatai na apya ang tunay binian 5 gulaw lang kadusta na 5 bilis na. Ngayon, napisa kasi sa wata. Kasi sa wata. Na. Kaya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata kaya kata ng tanong ko man, kaya kata ko na tanong ko kata kan. Oh. Na ayat kata o Nabi sallallahu alaihi wasallam natingin na ibtanim khamsan qabla khamsin. Yung tayo namin niya na pumakutan sa 5, kung mga pakataling mo 5, na pinagyan ko ito sababa ka qabla haramik. Pamakota ka doon magaman ako kamudang ka ko doon pa nakapakatali yung maumasa at pagkatawa ka. Ay ginagata na yung mamudang ka na pangpuluan. Ano di kapakatawa ka na mga bunitong doon? Mga bunitong doon. Na igira asutaw na miyakatuan na sabab sakyan ang sa begerot naron mo uno ta kabuguglaon magaman. Ani gati ang udah bener. Ay na ba ito? Tumangara benaya panalaro uniran. Natigila na laitas sababa yaudu yauman. Uga busuk kamu dia dan mendudi sa iman to. Uga busuk kamu dia dan mendudi sa iman to. Igira kamu dia sutaw na sepaan yang dia lagi yang iya kuat. Mano, sepaan yang lagi yang mano. Nasunod yung pakatuan niya, nasunod sa isigo. Kadang itu, yang ada lagi ini. Ingira bangun sutaw na malay pangarap. Na ada na pakatuan niya, na biyong ka mangarap. Biyong ka mangarap. Sama nito lagi na ni Katero Ali bin Abi Thalib, aripit ng buya. Aduan tingman asay. Abata tagukutaw at tiguani ala yadumani. Yung gatata. Pagawaon. Pagang niya yung ani ng tulungon. So kamu doon. Na ikadua ingalo yung ani at yung katatak na kuwa. Subugur ka. Hindi ka katatak ang bugur ka. Ingat kamu dengan namiya ka, apa ka na kasasabit sa ito? Baka ka na kasakutin niya. Kates ka no, so yung mana niya na, liro na niya mga pamulo dwi dito. Na igira kamu dengan na, igira kamu dengan subari, na mamipin, api sa kabunodi. Na kaya niya nito. Kapamipin. Okay, na anti kapag ididiin, na peso kung buwan at niya gululungin. Eno to lang, eno na buwan. Di pa alalam. Eno ka di palalam, at di kinakagitan na kung di pa bayan na pasak. Okay. Di pa katuwa. Ano yung katuwa kaya na mirampay kupuro, tuwa na naging jurar biyan. Ngayon, nakadiriyan na sukamu ganiyan, nariyan yung magriyan. Kapira itu ng mga buhay ka na di kaya umur tanong niya kita na. Nabagyan na. Dapat itong nangarano. Ay starting amal ka na sa pulau limay din ka. Oh. Na ay din kay man to ibarat na litas si 30 niya ka 30 ragulan. Na ayaw mo sa manaya ini pagaman ka na sa pulau limay. Oh. Sa pulau limay. Na 40 diligan, na 25 rang nabili pagmalaman. Na 50 diligan, na 30 rang nabili pagmalaman. O ay, na ano ni kan 50 rang diligan na tapat ayaw ka na niya na gede mga ginawa nga. Kami ang kadagdagan na niya gulo na sakit. Ano ni ka 50 diligan. Eno to na pagagsiyong ka dun. Ha? Basta ano ni kanima po na idilikan na ganda mga ginawa kami aksyon din. Yayaman po lang sa pagarungan sa ramay. Na engineer siya gito na tigil na pangluwa ko nga sambuti anang sa kapagutin ng engineer.
Nadim des tu gato tertentu na aja gitu, tingin na mga pinili ka, tingin na tarong pula bisa. Na kamatantang mo na pagisi na unya na di umaptiro. Ngayon, na hindi nga pagaptiro na pagati na may istaro. Ape sa matiro yan na di pa kabalos. Napagati sa civil engineer. Oy. Tiga ka na ari ko. Ino kay ni Kistro ka, talo-talo pulo hindi ka. Ngayon yung mananan. Talo pulo ini dia na Kistro. Mia bisita ko sa amay pakpa. Oh. Ay akala na yung tanong lagi public. Iya bisita na pagiwatan na puro-puro. Nah, dia nga nakadiya. Ay piu-piu na madara na mata uragan. Orang kaya pakapani nalang sila na mata. So mga kuwan-kuwan, mga pasyente ato na yung nga naging utuan, dito-dito, wargo to. Wargo. Naman sila, sila na kami puno-puno. Oh, ay, kami yung tulog ko, mauna, sila pa mahunggo. Oh. Tigila ka na, yung uto ang buboy, aanto na ibulong guro, nawata ka na yan. Tigila pinag-ididawata ka, tigila sapo daw ko siya ididiyon. Tigila tunay gidam yan, tigila may high blood, may stroke, nawata ka. Sasapo daw ko siya ididiyon, may high blood. Tigila yun. Natumutan ako. Biar gak iya dato. Asya ito na sabi na iyan na ako na yan. Na pero katawan ako niyan. Kenapa ko niyan katawan saya pa na niya bago silingan. Bago may pangingad. Kenapa ko niyan katawan sa bubuli-buli niya maray. Kasi bubuli siya na yan. Nakilala ko niyan. Hindi mo mabiskilala. Natingin na lang na wasya taga sa YouTube na daw lang sibon. Anak tinawapya, alhamdulillah. Tunay problema ba? Natingin naman lagi kami yung gaya-gaya. Higigit tinawatang na sa kurang butuloy din. Na kaya nga kikibig na butuloy yan, na hiblag, stroke. Na sa kurang butuloy din. Na ipadapat yun. Na ayaw pitero tanong na 50 raw na din na may aksyon ka. Dahil na lang, ada man 20 na may aksyon. Nagiraw ka, so kapag ito na batas. Ayaw mga namin, ayaw katawin sa kawiyang-wiyang ka na kanyang pagkananakaw ka na di ka di makatiro. Napagpaka ka na yung nakatayo na uyang-wiyang ka na kanyang kong gagawin na di tigil na ka maginaw ka na di ka pa ginaw ka sunjong puso ka na ito yan. Ayun na. Ayaw mga na, nagyan na ni Inadoy o ani aduot timan amatatangur ka adir katatap. Kalau dia nak sokang muda, dan ikan muda nak sok bergerak manusia. Baik. Amrani yanfa'ani lil 'abd aw lil mu'min. Nadwat man atigu Ali radhiyallahu anhu umapadalan kutaw mapadalan mga manusia na yanfa'ani na mapakatigubian niya ng manusia. Nakailangan na ng rumah niya, katigubian. Hindi ba na pinagkakura na kaya katigubian? Katigubian, ay tagalugin na tagumpay. Nakaya para na niya na katigubian. Kaya man na busatan ng rano, nasa jab kapingitan ng busat. Lagi nga man na busatan na hindi kuwan. Niya kan napakawin sa dictionary, kaburang-burang. Pamakin gana yung utuan los. Adil may eskwela na pamakin gana hindi katero. At na yung uta katero yan. Na natagalugo na na English na. Kenapa sulide marano? Kayo sulide marano? Adarang na. Hindi naman nakatero sa adarang na gina ni sulide. Kumpiyaan. Tunapa. Yang ada kita lagi ni apa saya tanam mamu. Nah, aturan lagi yang kita Ali bila kita di bawah pada lebar kan teguh biar. Nagu bekau biar kan, bekau kuper kan, bekata berka. Oh,
Napagpaganero na tigo Ali bin Abi Talib na husnul khuluq. Na ikadwa tigo yung maanan niya na Ali na samahatun nafs. Na usay tanong man eh. Ya kaya inano yung Ali, ang pagang-pagang na yung mapadalaman ka na dagumpiya ka abitwin sa husnul khuluq. Eh man husnul khuluq, nakapiya ang kapagipuntag, kapiya barangay, kapiya adat, tunapa. Tunapa niya ikuan, perano niya. Ha? Kapiya katero, kapiya gugui, kapiya nakong kapiya. Ha? Nagyan kaya kapiya barangay na inu mga di betero aliya pagkatabang reka. Inu betero aliya pagkatabang reka. Naya ka pagkatabang reka barangay ka amapia nasadin sa tao ang kabarangay na kasamapia na miya pedutua siya perka. Miya pedutua siya perka. Apa yang mismo suwata? Adna wata at yang mutanakan. Oh, nakusyong sa Manila. Piya kayo sila na ko niya. Tingin na kakalim. Doon tingin na dusya ko ron. Ya tingin si inana si Sengit. Kesakit. Mana tingin na tuma sa gulong na di yung pagbugon. Ha? Dia akan begun. Ha? Sige na ini lang begun. Tayo begun ka, nabangay na. Tayo begun na ka. Nabangato ka na eh. Berada pinakamaranir ka, huwag ko na. Natigyan na, ino ka natigyan di pagbubi. Kadang na wata iya na sa kumbuhi din yung bibig. Oto, dia kami bide-bide. Yang mana niya na, din taro berusak. Oh. Watingin yung mga pagarian na surupa atingin manay ama binigyan natin na bibagi-bagi yung giran nasa kanila niya nung bugi na pitira ko na pakambulaya kung ina na bago niya natingin binutan. Oh. Na ako natingin manay yung mga pagarian na palerya ka pa sa mag-eskwela nasa kambuhi yung pagabatiya. Ganyan naman ang Eh, tingin na siwa ka na nakakalim. Nakita din niya lang yung panunutulan na pumuro. Oh. Na, tingin na siwa ang nakakalim. Na miyang unot-unot sa Manila, miyang luwawa ako po din. Eh, mato tingin na, limuan luta na tingin. Kaya tarak yan, pa. Bakti manitrak sa Manila. Na ano pa na sarili niya ruwawalay. Na taluti manipusto. Na sunang ano pangari niya na padang pinaglang. Ha? Benda lagi misi baru. Tapi tiru Allah inna Allahu ma'as sabirin dan jama sabar na pediyo jauh. Allah. Ayo bagi ribet ya nih, dia ni supi sinaya. Ah, ini supi. Nanti kan na atau ni siwa ka. Nanti gusto na din pangdugan kau ba na ka natigin manag. Aswaray ina na makaguro ako. Tigin man kaya pangaguro ako natigin na bagwa tigin kakalim ya ka po sa mga kayway. Bagum ya ka po sa mga dinatangay. Wata ako niya na pino. Ino ko niyang video eh. Nabuka na niya umusa. At yung umusa na gugubita. Agong gugubisa. Urap. Ino kami katamu kay ni kani mo wawa. Ini ka pedigan niya. Okay, nagpa kaya malaklak ka. Tingin na ngino ka kanin, tingin nagpa kaya malaklak ka. Upuun surarangit ka na pinagod dito ka. Oh. Di na tingin ka nagpa mga diperangiti sinaka. Dahil niya suwayang ito na may nga kikimulit na uduli sa kapong grogian. Oh. Bata na niya tingin naman ay arikulay. Kaprang ko na kalkatigil ng manay, napiagin ka apat at 5 na truck ka. Nagyang kaya walay ka sa Manila,
Nagugin kaya posto nga na ibugin nga daon kinaka na sa timang gugulilitin na ka na di mga sabi. Oy, nagbuwag kay sugu-sugu. Oy, ngayon, nakadiya agyan kaya para ngaya mapya na mismo wata ka na pumundi. Ay dapat yun. Nato na, bumukman pangisigi, hindi kaya tutulang. At natigid ka na makadlo. Ami ang presidente sa inisyo. Oh, si Mac Muslim. Ha? Si iskanyan niya doktor si isa Amerika. Romi doktor. Bray tawata. Ay ang ganun yan, na di ba diskwila, na mau masuri, na makasay na talong pa, na ano ni ka makasuri na tao sa luhur, na tinimutin mo yan masukabo niya, na tilbo niya sa kapanida talong pa, na mapasad, na sumiyok pa sa eskwela, na may kambuling, na sumiyap po niya sukat yan sa kapalay, na ipo niya sa paani na yan, paani ama yan, iya. Dito di siwa ya, kapagidaw niya. Oh, na, lagi ako makapila sa inisyo, di ka naman ipalutul nga, basta atutul na, ruta lupa, kukuha sa tupa. Oh, namigla sa inisyo, namiyatin sa iskala, yan ang pilutul lang, kanunod ka na puro. Namiyatin sa iskala, na kaya mingguot, suwayaman na na rating ingredient, na si iba ka tuliswila sa Amerika. Tanto nga po rin. Ay, ako mga magina yan, natingin na ina, ano yama, natingin na na yung mga kadikuan. Karoon din na sila na yun. Away. Lagi ako ito at tayo na sumama ka na kapapastagin na kusyal sa Marawi. Away. Ano siya, matingin na bumati na ako may ito at ako na, tingin na pa gagawin ko na ina. Lagi ako masiyam ayan, natingin na mo, kaya approve na huwari na. Tingin na ito may, ano kami ano pa niya, gulubog. Tingin na ito gulubog. Kapag iskwila. At tingin na di mag-iskwila na ino ka panipa nga panipa, kapurin nga na ino. Hindi ka pinilasa na. Hindi ka pinilulugo sa pinilasa na. Natingin na ama, i-approve na ko na siya kung makapila sa Amerika. Ito na Amerika! Oh! Katonyo, di mo ito ang betul sa Hawaii, sa Amerika. Di ro ka ng Hawaii, sujuga ka nung niya ka rumah. Internet ito na ko rin. Lagi na Hawaii, naroon niya approve. Oh, naroon niya ka dito. Ana, may guru-guru kasiran lagi. Oh, ay. Na-text naman ito na-apply yan. Min doktor sa Amerika. Lagi ako makauma. Nasa pagin yung mga presidente sa imisyo sa Lisa. Dahil yung malutod. Oh, ay. Na-inapoint sa presidente sa main campus. Iya kapila suna sekretary tanwaya. Karupo. Namiya kapila sa ayaman niya, namiya gulubog sa imisyo na sa kanya ng presidente sa langon-langon issue sa intirog na Mindanao. O ay, kaya maner ka main campus, lagi kaya imisyu talo sa Marawi, na maanderon so langon imisyu sa intirog na Mindanao. Kaya maanderon. Yan presidente, ira niya no to ni pamimikiran na isa akya ko ang mapiyaya dito, dahil kapiyan niya dito sa inaguma. Paano ba ito? Baka isa mo yung mga tapanay sa inakan na nililigat yung langit. Na makaisa ka mamumi pamanintay inakan na kaya pang binaling ka. Bata na kini. Yung mo taga giraw inakan may tipud na giyong ka. Nagyan mo ito sitayan. Naminisurat sa langit na wayaw mo ka na 50. Na ordiruan mo na pinugod na 20. Paano ba ito? So ayaw maana niya lagi kaya kasi ang parangay. Nadadun pa na, piyang una na yan, dito siya kamapiyan. Ha? Lagi ako gagawin, dahil na naman, hindi ako gagawin. Dahil nung pumagin nagkita ko niyo sa gil, kaya tayo ba na ito?
Lagi na mga personal personal na experience. Pitir ako madam na to matitin mo siya. Giti ka na para ngayon mapiya. Na hindi na matatagur ka na dito niya dala na pagbubuyan ka. Handits talaga yun. Amami ko ro. Basta mapiya kay ano. Na dito din kumiya ka dala na pagbubuyan ka. Ha? Nailay niyo man tiga ka magkamusiyan kay Barat. Yan may tiga ka man ay bato-bato. Nauway doon na kukuhaan natin sa kanong mga babayan. Naulungan ta sa sansida na inaakan na gumakan na dito ka na koneksyon. Ha? Di ka na makakuha. Lumbog bayabukan. As kami naman na bayabukan. Oh. Ayos yun na, miyak ang lubog na iya tanubig. Ha? Na, miyak tayo tingin yung panggariyan. Nakataya po lang ginagawata ka niya sekretarya, pinta lang ng ube ang kainin maaling sa mga bitinwan na nun. Ayaw ko kuha na, seminar ako na mag-uwi. Aso panggariyan kasama niya na nalatang. Nadikil ko na namin ako yun. Nalastis na, di ba, magkanigit, so gayon din sa kanan. Na, hindi dulu gua wata ka niya sekretarya. Natigil na ka na, adi dua dia, tinggal di kana kana pagisi. Kenapa kowe Peter sa bagan rupa kasoma? Lagi teru ako na kapasensya na ko ni sa bugo na. Na, kagit na ikukuan. Gura ko sa tingin nakata na sumamisan, namiya ulan na mamatang. Oh, adi ka di pag-istad yun. Ayaw mo connection na gigaya seminar ta. Connection na seminar. Oh. Na, tingin na pirakan, tingin na giwi ka din marami, na tingin na may tusiran. Kagyan ko makaw masiran, makaw makanwa, digapos. Tingin na niya lang ang sumugos. Kaya, ako panagin mo tayo nitinan na tingin na, yung tadi na yung betul, natunay niya di sila na ikapos. Oy, habang ba ito ay sobra 50 wataw? Ay expected na, 7 kataw pa ko. Oy. Nakagi ako may puskan na tumatandang ako. At tiga ka na aya inisura ka ng mga bubayag na yan. Nagyan ko sa parang ayang tira na mga Kawaya katawin niyo lang na maluwa ko maratay adat. Nakapakaya api at pansumuntan o adi ako pagunot. Ino ka di pagunot? Ay, sayang. Ugosan ako sugigan na. Dito nakinuha ko ba na example na giginawa ko? Example lang na giginawa ko. Napitan niyo ko yung hindi. Ilan niyo so yung hindi. Kanda ko na mapiyaw ni adat na mitatago ko ito maningyan. Nakuri kayo niyo. Na ilo ito patero, Ali bin Abi Talib, ayang anak niya na amrani yanfa'ani lil abd. Dua, kaklas na tigo Ali bin Abi Talib. Ang umapada na makutaw na pangawgupon. Na inunin pangawgupon. Sabab sa miya kapiya-piya kay adat na bumabayang ang mga tumanay ka. Naging kaya watakan na pangaroma na ayaw mo niya sanga na kamo inibitang yan na so. Medyo na pahala palit pumutungan ka. Kasabang sa dinan, kritikil sa parang ngayon ang mapiya.